Ayan, welcome back mga guys. This is your Break It Down You. So, malapit na pang fiesta dito sa amin. Kaya po ayan, naglilinis at nag-aayos na po kami ng aming bahay. Pati syempre ng kung ano-ano dito mga pinagagawa. Naglilinis ng buong kapaligiran. Syempre guys, ito sa panguna ng aking tatay na masipag at mabait. At syempre kasama po ang aking nanay. Ang nanay kong nagpariband. At nandito pa po sa labas yung iba po naming mga kasamahan. Yung aming mga kakusa sa trabaho mga guys. Ayan mga guys, tulong-tulong kaming pamilya na tulong-tulong kaming pamilya na nag-aayos po dito sa aming bahay dahil malapit na po ang malapit na pang pista. Ayan at may dumating kaming import mga guys, ayan. So, tutulong din po siya. Harayo pa nga ni, harayo na. So, ako naman yung nagpintura kanina. Ang participation. Ayan guys, tulong-tulong kami dito. Ako yung nagpintura. At ayan, naghahalo din po ako dahil yung nanay kong nagpariband na doon sa loob. Tatay, hindi ko na ikon. Ayan mga guys, tulong-tulong talaga kami dito na magpapamilya sa pag-ayos ng galit na naman yung nanay kong nagpariband. Sinanay talaga ba? Share. So, nilalapat yung pintuan dahil sumusuot siya eh. Ayan o. Tulong-tulong kaming magpapamilya sa pag-ayos ng bahay namin dahil malapit na yung pista. Tapos, yung nanay ko naman, siya naman yung supervisor. So, ayan, ngayon po ay August 6, 2023 at matatapos po yung aming mga pinagagawa dito sa bahay sa August 17. Bisperas. Mga naman talaga ito ni. Kung saan harani na, mga palang manginginano. Mga guys, nagre-ready na yung aking nanay dahil syempre baka daw maghiganti yung mga kanyang pinanakgasan. Ayan, nalapat na yung pintuan. Ako pang nagpintura niyan kanina, guys. Sinanay talaga. Pero mila sinanay, kontrabida sa na mga vlog. Ayan mga guys, yung nanay ko naman ay siya nang kakahig. Tapos, ayan si Marmar naman yung nagde-design ng agian. So, may 2 linggo pa tayo para manginano. Ayan o, yung aming tawag dito, tambayan. Tapos na, ang ganda. Sana lang mga guys, matapos ito bago magpista. Nako, at pag nagkataon, kapag hindi pa ito tapos, kapag nandito na mga bisita, baka sila ang tumulong sa pagpokpok. Yung iba tutulong sa pagpintura, yung iba tutulong sa pagpokpok, yung iba naman tutulong sa pagkatay ng baboy at sa paglitson.